Okay, and of course, lumabas po sa ating column sa Philippine News Agency website, itong column natin, no, sa pangalang column natin, Philippine-China Watch. Ang pamagat po natin, please don't politicize this virus. Ito po dated April 8, it's now April 19, but lumabas lang ng a few days ago ito. And lalabas din po ito sa Sovereign PH, another news website na everyday naman po yan. Linggo-linggo may column po tayo dyan. At itong quotation natin na naging ginawa nating pamagat na please don't politicize this virus is from the WHO Director General Tedros Ghebreyesus. At sabi niya, hindi po panahon ito na mamolitika tungkol sa issue na to. And that is very true kasi po ito ay lumalaganap sa buong mundo, pero medyo nasugpunan natin, na-control natin to some extent dito sa Asia, sa Europa, umuhupa na yung mga bagong infection, and sa Estados Unidos, ganyan din po, umuhupa na. Pero naghihintay pa tayo na ito ay kumalat sa Africa, sa Africa at sa Latin America, na parehong pinakamahina ang healthcare system po nila doon, at baka sumabog po ito parang atomic bomb. Sasabayan po ng Estados Unidos ni Presidente Trump na pilayin ang WHO para sa politika niya doon sa Estados Unidos, doon sa darating na eleksyon sa Nobyembre, sa pagka-presidente. Ika nga sa English, clutching at straws. Clutching the straws. Itong si Trump para makakapit po sa anumang lusot niya doon sa 3 buwang complacency, ika nga sa English. Yung sobrang kumpiyansa, wala siyang pong ginawa. Kaya ngayon, number 1 po ang Estados Unidos sa bilang ng infeksyon, sa bilang ng mga namamatay sa COVID-19 sa Estados Unidos. At meron pa doon sa ngayon na nagrarally laban doon sa mga lockdowns. Yan sa likod po, nagmamonitor tayo ng public broadcast system, broadcasting system sa Estados Unidos for the latest po. And vivo po ang namamatay sa kanila araw-araw, nagpipeak. Akala nila medyo humuhupa na. Siguro, we hope na huhupa na po yan sa Estados Unidos, pero nagpipeak pa po ang mga namamatay. So I hope you can also visit the Philippine News Agency website. Andiyan po ang ating column, please don't politicize. Medyo mahaba-haba kasi marami talagang kailangan linawin tungkol dito sa issue nito. Okay, so now we move on to our main agenda. And ito po yung issue ng health or the economy. Dito sa resignation ni Peña na nagtawag pansin sa lahat dito sa policy debate sa loob ng gobyerno ni Presidente Duterte. Yung mga anti-Duterte, tuwan-tuwa dito. May nabasa po tayo sa Facebook na post na ito ay pagpapakita ng crack o pagbibiyak ng gobyerno ni Presidente Duterte, which is absolutely false. You have policy differences, and it's good. Secretary Peña has shown his sense of principle and integrity na kung hindi na niya makasundo yung takbo at patakaran ng gobyerno, ay magalang siyang bumibitaw doon sa kanyang katungkulan. And of course, he says there are personal reasons. He did not tell the public what they are. But we have to accept that. However, my own consideration is of this policy debate is one, it's good nagdidebate po sila. They're trying to arrive at the best action for the nation.
But number two, I would tend to agree with Secretary Pernia that there should be a gradual adjustment of the lockdown. Paluwagin ng konti, select sectors. I may not agree with him with what sectors that should be uh, uh, relieved of the very stringent lockdown. But definitely, may mahanap tayo ng mga sektor na pwedeng ipaluwag ng konti yung higpit ng lockdown. At dahil marami na tayong natutuhan itong mga nakaraang linggo, the last time I was out in real crowded public place was March 11, 4 days before the lockdown na March 15 o March 16. Ano? At itong ilang linggo na yun, March 11 hanggang ngayon, mga 6 na linggo na, no? Or 5. So we have had time to study all these, and we know we can control it. By lockdowns, by self-quarantine, and then by avoiding huge crowds. And now I go to the supermarket, mga isa't kalahating oras sa labas, uuwi na after that. Ang mga supermarkets naman, groceries, maluwag, bilang po ang tao na sabay na pinapapasok, and so on. So natututo tayo, all this will control. But ang totoo lang, sa ating mga nababasa mga ulat, ang mga natetest kung sila may infection or wala, umabot lang ng mga 4,000 kahapon. And that is absolutely insufficient. And I don't think even in 6 months' time, we can have the mass testing ng 100,000 na kailangan o milyon na kailangan. So, we just have to take precautions, and all these hindi na enhanced lockdown siguro in some areas, kundi loosened lockdown and so on. Mag-adjust na sana because we have to revive the operation of the economy kahit na maliit na sectors lang. Iba't ibang mga sektor na maliit lang na simulan. And for example, yung mga pabrika na may mga workers, 50, 100, 200, kung yun ay mabigyan ng testing at ma-clear po silang lahat, o ilagay muna sila sa dormitoryo kung may na-clear na sila sa testing. Testing na hindi lang isang beses, kundi 2, 3 beses para sigurado, ma-quarantine muna sila, i-testing, tapos pagka na-test na, ipasok sa dormitoryo, na doon lang sila, lockdown po sila doon, at pasok-labas na lang sa pabrika na wala pong ibang pupuntahan, kundi yung 2 lang. So, work can start. And things like that. I'm sure yung kadibate po ni Secretary Peña, sincero din. Pero meron tayong nababalitaan sa mga diskusyon ng mga tulad na ating kasama si Butch Valdez, na ang maaring issue talaga ay yung issue na pinag-usapan ni Senator Amy Marcos, yung debt moratorium, na i-postpone muna lahat ng mga usapan tungkol sa pagbabayad ng mga utang natin sa mga nakaraang taon, yung mga panahon pa ni Cory Aquino, yan ang pinakamalaki na utang na ipon ng 3 dekada po. Yun. And so, ang ayaw po na pag-usapan po yan, sabi si Sunny Dominguez. Alam naman natin si Sunny Dominguez, Department of Finance Secretary, or even si Jokno sa Bangko Sentral. Sabi ni Ginoong Butch Valdez, may mga komisyon po yan sa mga utang na kanilang nakokontrata sa mga World Bank and so on. So iyon, maaaring isang magandang pag-isipan po ni Presidente Duterte kung totoo ba yan at usisahin muna. So
So we will leave behind this issue for the meantime of this resignation of Secretary Peña, because we now know the main points of contention, no? And let us share our analysis of this, and kayo din po, after our discussion here, form your opinion and send your views to us, and broadcast it also sa ating mga friends in social media. Kasi po, yung mainstream media, give up na po ako dyan. But dito sa social media, we can engage in the debate. And, well, maybe we can agree to call for an adjustment of the lockdown. Okay, let's move on to the next issue of the day. At ito po yung international na. Siyempre, ang malaking alalahanin ng buong mundo at ng milyong-milyong mga manggagawa, daang milyon po, ang estimated po na loss of jobs galing sa International Labor Organization, 120 million jobs all over the world. Sa Estados Unidos, wala pa akong latest update dito sa job losses nila, but as of the last that I monitored, mga 22 million na ang nag-apply for unemployment. So, ang usap-usapan sa Estados Unidos, mas malaki na po ito kaysa sa bilang ng mga nawalan ng trabaho sa Great Depression in the 1930s in the United States. And so, while tayo naman, Pilipinas, we cannot help but be impacted by the major economies of the world. Excuse me. Yung COVID-19, sa edad ko po 69, natural yung ubo dahil yung pollution at iba pa. But, so, ma-apekto po tayo ng two major economies, United States and of course, the People's Republic of China. Ang prognosis po ng International Monetary Fund, hindi ko naman sinasabi ito lang babasayan natin, pero ito ay isang importanteng institusyon. At ito po ang assessment ng IMF. Ito po, pakita ng ating technician si Joshua, yung headline. From the Duran, that's a magazine website ng mga Russians, pro-Russian. IMF predicts China to surge. Susulong ang China yet again, muli, next year sa 2021. Susulong ulit, at dahil po ito ay kanyang sinasabi na yung nakaraang dekada, 2011 hanggang mga 2018, 2019, mga average of 9% growth per year po ang China. Ito sabi, the IMF now predicts that China next year will have the highest rate of economic growth since 2011. But we don't know what the highest will be, for next year, which was the last time when China's GDP growth rate exceeded 9%, at 9.6% average, 9% average. Okay. And so on April 14th, that was just 5 days ago, the IMF World Economic Outlook of April 2020 predicted that, stated that the global economy is projected to contract by -3% in 2020. Ayan po, parang figures lang, statistics lang yan sa tenga natin. Pero doon sa marunong magbasa po niyan, makikita nila ilang trabaho yung -3%. Anong loss ng trabaho niyan? Sa mga middle class siguro, may mga naiipon na up to abot ng 1 taon, 2 taon na makakabili sila ng mga pagkain and so on, makakabiyahe-biyahe ng kaunti sa locality, may panggasolina and so on. Parang, we'll wait it out, Pero sa mga kahit isang tuka na manggagawa, tulad ng karpintero ko, sabi niya, mabuti, nag-text sa akin, mabuti may punong mangga doon sa kabundukan ng kabukiran na tinitiran nila. At yun na lang po ang nagbubuhay sa kanila yung mga manggang ngayon. Siguro, minsan here and there ng bigas, iba.
Halos sa linggo-linggo may 2-3 pamilya akong pinapadala ng counting cash para sa gatas ng mga bata, sa pamilya, bigas, and so on. Ganyan po. So this minus 3% means that hundreds of millions will be without jobs. We'll have to line up for food that governments can provide, but not all governments can provide. Tayo, ang ating reserves is 2 months. 2 buwan po ang reserva ng bigas po natin. May problema po tayo. Mabuti naman na kontrata na ang Department of Agriculture and under the instruction of President Duterte na mamili na ng ilang daang libong tonelada galing sa Vietnam at pumayag ng Vietnam na mag-export ulit. For a while, they banned export kasi nga tinatansya din nila hanggang saan ba yung kanilang sariling contagion and so on. At mukhang nasugpo nila na napakabilis, which we will tackle in maybe tomorrow's episode. We hope we can do this daily. Depende po sa time ng ating technician na si Joshua. So ang pag-asa talaga in the coming recovery of the world is the economy of China. Ganyan din po sa 2008 financial crisis sa kanluran at sa Estados Unidos. Ano ang bumangon po sa world economy? It was China. In 2009 and then 2010, na buhat na po ng China through its pump priming sa loob ng China. Namili siya ng namili para sa kanyang construction ng mga fast trains, highways, bridges, buildings, yung mga sinasabing Go Cities. Yun ay kasama sa programa nila ng build, na nangailangan sila ng steel, nangailangan sila ng copper, para sa copper wires, sa kuryente, and so on. Sa kanilang pagtatayo ng mga pabrika, ng mga kotse, and so on. So imported steel ores from Brazil, copper ores from Australia, and finance from the US, namili po, they develop their consumer economy para mamili. Kaya sa pinakamalaking merkado. In fact, the General Motors company of the US sells more cars in China than in the US itself. Yan po hindi po nila alamas po nitong mga Amerikano ngayon. But they were already tremendously assisted by China. Hindi na po magagawa ng China. Nag-pump prime na sila for 10 years. China will concentrate on shifting to the consumer economy, but at the same time, they're facing the demand shock, meaning bagsak ng demand. Pangailangan sa mga produkto sa kanluran, sa Asia, sa iba't ibang mga continent. But all this is being worked out, and ang maganda po sa China, nagpaplano po sila. Anumang klaseng hamon ay may sagot pag nagpaplano po ang tao. There are always many ways to skin the cat, ika nga. So, yung mga nanlalait sa China, hindi nila naintindihan po ang ginagawa nila. Kahit si Trump, maingat po, pero kailangan niya ng scapegoat ngayon dahil sa kanyang kapalpakan doon sa response or tugon ng gobyerno niya sa COVID-19 na nahulihan naman siya sa video, naka-record noong Enero. Sabi niya, hoax lang po yung COVID-19 ng Democratic Party para siraan siya. Tapos sabi niya, he's in control, wala siyang problema. Maliit na bagay lang yan until lumaki po ang infection, humarap sila sa kakulangan ng ventilators, pati face mask, na ninanakaw na nila yung mga kontrata na ng mga bili ng iba't ibang mga bansa, including mga countries in Africa, inaagawan nila. Well, kaya desperado po si Trump. Now, sabi ko, kahit si Trump, alam po ang kahalagan po ng People's Republic of China in the recovery of the US economy too. Kaya dito sa kanyang pag-i-scapegoat, may kasalanan siya, pero gumagawa din siya ng lusot at parang pinapahiwatig niya sa China na ito ay sa politika ko lang kailangan, hindi tayo magkaaway. Tulad ng sinasabi niya, yung
Yung Wuhan virus, ay doon po sa China nagkaroon ng aberya yung kanilang siguro yung kanilang virus lab, no? Na hindi po totoo. Then in our next episode, we will tell you, we will report to you the American scientists who also are working for the U.S. government in the Wuhan virological, or some others would pronounce it a virological center. We will prepare a report to you on that. Americano, I have the name already. I have some of the research materials already. We will report to you. Pero ano sabi ni Trump? Itong China mukhang may kasalanan. Pero hindi naman siguro sadya yan. Yun yung lusot niya. At yun ang mensahe niya kay President Xi Jinping. Hindi kita kinakatalo, kailangan ko lang ito. Kaya pinapasok na niya itong linya na. Pero hindi naman siguro sadya. Hindi naman siguro sadya. Ganyan. Para may lusot siya, may atas siya later on. But kita po, coordinated itong pagbibintang sa WHO muna, and pinuri naman niya ang WHO noong Enero, Pebrero, pinuri niya ang China noong Enero, Pebrero, bakit siya mag-iiba ngayon? So, yung electoral politics, pampagulo po talaga yan. Pampagulo. And we will also explain it. We're trying to limit ourselves to 15 minutes per episode para hindi masyadong mahaba, at kumain ng oras din ninyo. So that is the IMF assessment, and so let me go on to the next item, which is the let me take this. Okay. Finally, huwag natin kalimutan na patuloy po lahat ng mga nangyayari sa mundo. At dahil nga ang Estados Unidos, nakatutok sila doon sa kanilang imperial adventures or imperialist projects na kontrolin ng Middle East through their control of certain countries. Yung kanilang control sa Saudi Arabia, control sa Emirates, doon sa Gulf Emirates, Gulf States. Ang Iraq, na kanilang winasak noong 2002, nagsimula, winasak po nila kasi nga one of the major Middle East powers yun, aside from Iran. Winasak po nila yung Iraq, and they have stayed and tried to control Iraq, pero hindi po nila makontrol. Yung Iraq po may mas majority Shiite population, nakasekta po ng Iran, hindi po nila naisip po yan, hindi nila na plano, nagkagulo-gulo. Anyway, may so-called democracy sila doon, may election, pero malakas ngayon dahil mayorya ng populasyon kasekta ng Iran. Problema ng Estados Unidos. At noong nakaraan, naalala ng lahat yung kanilang pagtambang, the assassination of Qasem Soleimani, ay nayanig po ang buong rehiyon at ang Iraq. At nagkaroon ng ganti for the first time in the Middle East, na isang bansa ay gumanti sa Amerika. Ang Iran ay nagbomba ng dalawang US military bases. At taliwas doon sa unang sabi ni Trump, walang napinsalang sundalong Amerikano, dahil nga walang ganyang napinsala, hindi na tayo gaganti sa Iran. Pero ngayon po, lumabas na po ang totoo. Apat na po na mga American soldiers po ang na-brain damage po. At merong mga namatay na hindi po nila inulat. At yung mga bangkay ay nilipat nila sa iba-ibang mga theater nila of war at na-claim na doon namatay po. Kasi nga, alam naman ni Trump nung tinira niya ang Iran, kalkulado niya kung anong gagawin niya, pero ayaw niya ng gerang hindi niya kayang ipanalo. Sa totoo lang, after Vietnam, even the Korean War, the Americans did not win any of those wars. Actually, if someday we hope we can have time to discuss with you, Second World War, hindi naman po Estados Unidos ang nagpanalo po ng Allied powers
sa Second World War. It was the Russians. It was the Russians who had, let me say, up 20 to 30 million dead fighting the Nazi Germany. That's another whole long story. I-discuss po rin natin yan. Pero dito sa Iraq, finally, after the assassination of Qasem Soleimani, ay ganti ng Iran. At yung pag-alsa po ng Iraqis mismo, yung milyong mga nagrally sa Iraq laban sa Estados Unidos at sa Iran laban sa Estados Unidos. Dahil kasabay po ni Qasem Soleimani ay yung top general po ng revolutionary movement or guard. I did not try to get the name for this discussion dahil we're already taking more time than we intended. Napatay po rin doon sa assassination. And bumoto po ang Iraqi parliament na dapat lumikas na po ang Estados Unidos. Pinipigilan po ng Estados Unidos, isa sa mga threats dito. Dahil kung soberanya po at may demokrasya at para sa demokrasya ng Estados Unidos, dapat respetuhin nila ang desisyon ng Iraqi parliament na lumikas na dapat ang mga pulse ng Estados Unidos. Dilikas din ng Iranian forces, revolutionary guerrilla forces doon. Para hindi na po maging boxing ring ang Iraq. Yun ang sinasabi ng Iraqi parliament. Parang Pilipinas po rin. Ang sinasabi nito dati, ayaw namin maging boxing ring ang Pilipinas ng Amerika at yung challenger na hindi naman nangahamon, pero siyempre lumalakas siya. Tingin itong champion ngayon, hamon niya. At dito sa Pilipinas gagawin ang labanan nila. Ayaw ni Presidente Duterte. Ayaw din ng Iraqi parliament, kaya pinapalikas. Ano sagot ng Estados Unidos? Hindi kami nilikas. Subukan po ninyo. Patalsikin kami. Yung $35 billion deposit ninyo na kaming pinilit ng Estados Unidos, i-deposit sa Estados Unidos. Hindi na ito babalik sa inyo. Ganyan ito ang Estados Unidos. Well, I don't know if nandiyan po yung image po. A line in the sand is drawn. The U.S. military must leave Iraq. And let me see if I have some highlights here. Meron ba? Parang wala. Parang doon. So may plano na po. Suggested by U.S. Secretary of State Mike Pompeo has proposed a large meeting sa report na to, in June this year to agree upon the mechanism of withdrawal of troops. Some Iraqi military units have promised not to attack U.S. troops while the U.S. exhibits sincere efforts to leave Iraq. So nagpapakita po through the negotiations and so on behind the scene ang Estados Unidos na lilikas na po sila dyan. Because the early signs na naghahanda na po ang mga American troops ay withdraw from I think around 15 bases to 2 bases para mas madali protektahan. Pero itong nakaraang mga buwan, siguro 3-4 na beses na po binomba ng mga missiles itong mga bases na to. When you have no support from the people, hindi lang no support kundi hostile ang populasyon, wala kang pag-asa. Kaya marunong din naman mag-isip po itong mga Amerikano na wala silang chance na po. Doon na po sila mananatili sa Saudi Arabia, Qatar, Kuwait, and so on, ng kanilang mga base militar para pambalanse doon sa mga kalaban nila, which is in the Middle East, Iran, and Russia. Okay, so that is our broadcast for April 19. We started at 3 p.m. More or less, and it's now 3:45. And we hope to sustain this every day from here on in the next weeks of the lockdown and maybe even beyond. So mabuhay po tayong lahat. Let us be dedicated first and foremost to the truth. Because you cannot be pro-Filipino if you're not for the truth. And if you're for the truth, then you are for Asia. You cannot be pro-American if you're for the truth. Why?
America has been an imperialist power for 100 years and rampaged through Asia, killed 500,000 in the Philippines in the Phil-American War, exploited our economy until the end of the Aquino and the Yellow administration in the person of Gloria Macapagal Arroyo, na lumipat naman kay Duterte, so tahimik na tayo muna kay Gloria Arroyo. Until the end of Noynoy Aquino's term, at pumasok po si Presidente Duterte na totoong popular and for the people and by the people and of the people. So until our next episode, join us again then, and have a good time, protect yourself, be careful, practice the social distancing. Yung mga mask po ninyo, you don't have to buy every time you change. Ibabad nyo sa alcohol overnight. Not even overnight. Magdalima to you ang alcohol. Wash your hands constantly. Kung kumakati ang ilong, siguro ganyan na lang. O hindi ganyan. So, si Kamentang po, saying goodbye for now. And until the next time, and the other issues that we will prepare for you. Maraming salamat po and have a good life.